Hello guys! Welcome to my channel. So today magluluto ako ng sinigang na bangus for our dinner. So let's start! Magluluto ako ng sinigang na bangus. Ayan, ito yung bangus natin. Ito yung mga ingredients natin. Dahon ng kamote. Then, gagamit tayo ng sibuyas, luya, siling haba, at tomato. So, ito na yung ating ingredients. Yan. Since dalawa lang naman kami ang kakain. So, mag-start na tayo magluto. Yung ating casserole. So, makikita nyo na nagluluto na ako. So, ayan na yung tubig. Kalahati lang lalagay natin ng tubig or dalawang baso. Ayan. So, pakuluin muna natin yan. Wait lang natin. Nakumulo yan. Bago natin ilagay ang bangus at mga gulay. At syempre, gagamit tayo ng sinigang na bangus. Nor sinigang na isda. Ayan yung timpla natin sa ating sinigang na bangus. Kulo na yung ating sinigang na bangus. Ilagay na natin yung sili at yung ating sinigang na bangus na pang timpla natin. Iubos na natin. So, ayan, ilagay na natin ang gulay. Add natin yung kamote leaves. So, ilagay na natin. So, ito. Yan. So, wag nating hayaan na wait natin ng 3 minutes. Check natin. Yan. So, yan. Luto na to. Timplahan ko lang. So, sarap na, sarap. So, ayan. So, luto na ang ating sinigang na bangus. Ayan. Tayo na natin. Serve na. Done for cooking na. So, ito na yung aking sinigang na bangus. So, ayan. Kainan na.